Hello mga kabatchoy! Welcome to my YouTube channel. Guys, mag-start na tayo ng tutorial natin sa thumbnail na ilalagay natin sa content natin sa YouTube natin. So, sa mga first timer pa lang, nagaya ko na nag-start pa lang, kung paano nyo gagawin yung thumbnail sa content na in-upload nyo sa YouTube. So, ang kailangan lang natin gawin is meron tayong PixArt. So, ito dahil meron ako na download, tuturo ko na sa inyo kung paano siya gawin. So, click na natin. Ayan. Ayan na siya. So, click lang natin tong plus. Then, start editing. Pili tayo ng background. Ayan. Maraming tayong choices na pwedeng pagpilian dito. Since bago pa lang naman tayo, and then bago pa lang din naman ako, kung ano lang yung natutunan ko na pag-edit kanina, yun lang din yung i-share ko sa inyo dito para mas madali kayong makasunod, kasi yung sa akin halos basic lang kasi yung ginawa ko. So, pili lang tayo. Ayan, may bayad siya, hindi siya pwede. Siguro dito na lang tayo. Ayan. So, ayan. Nakapili na tayo ng background natin. Then, i-click na natin yung tools. Then, itong crop. Tapos, meron tayong pagpipilian dito. Kung gusto nyo, pang Facebook, cover, post, story sa IG, header ng Twitter. Pero, dahil sa atin kasi, ang kailangan natin is yung sa pang YouTube. So, click natin yung pang YouTube. Para siya na yung kusang mag-crop, then yes lang natin siya. So, ayan. Lumabas na siya. Excuse me guys. So, ito na. Next natin is mag-a-add na tayo ng photo. Halimbawa, yung content ko kanina, ulitin ko lang. Ito kasi yun. So, yan kasi yun yung kanina. So, ulitin lang natin. Gagawa tayo ulit. Kasi, itong mga pictures na ginamit ko, halos screenshot lang kasi siya. So, wala kasi ako masyadong pictures dito sa album ko. Kaya ang ginagawa ko, ganyan, kinakayan. Pinitin lang nyo yung crop. Pinitin nyo lang yun, yung crop. Then, check nyo. Tapos, click mo yung erase. Ako kasi, ang ginagawa ko muna para maganda yung hubog ng kinrap ko na picture ko, nililitan ko lang yung size ng pang-erase ko, then ginaganyan ko siya. Ayan, ginuguhit-guhit ko siya ng ganyan. Since hindi naman ganun ka-perfect yung picture na nilagay ko, ako na lang yung nagpura ng mga parts na ayokong ilagay dito kasi masyado siyang sakop space, lalo na kung meron ka pa mga gustong ilagay, hindi mo siya malalagay. So ayan, ganyan. Tapos nilagyan ko na lang dito ng ganyan. Basta sinipan ko na lang siya based sa kung ano yung magandang shape na hindi obvious naman. Kasi hindi naman na yan masyadong makikita kapag nilagay mo naman na yan pag kumpleto na siya. So, tapos na ako, diba? Check na natin siya. Tapos, ayun na siya. Kayo, kung gusto nyo namang ilagay dito, sa gitna o sa dulo, kayong bahala. Ayan, gusto nyo liitan, lakihan. Pwede naman siya, habaan nyo, laparan nyo. Ayan, ayun lang yung mga i-click nyo para gumana siya, at saka kung ano yung style lang gusto nyo. So, ayan. Dito ko na lang siya ilalagay.
Then, pag okay na siya, i-check ko lang siya. Tapos, maglalagay ulit ako ng panibago. Since meron naman akong internet, dahil dito ako kumukuha sa sticker. Ayan, yung mga recent ko kanina. Dito yan. Basta malapit dun sa content nyo, yung kukunin nyo na logo. Ayan. So, check ko lang siya ulit. Maglalagay lang ulit ako kung gusto ko ng photos ulit. Ayun lang ulit lalagay ako. Tapos, i-click nyo lang ulit. Then, balik lang kayo sa simula kagaya ng sa tinuro ko kanina. And then, next, pag gusto natin lagyan ng content. Ayan, halimbawa. Gusto mo ng medyo merong ganitong content, pwede mo siya i-duplicate. Ayan. Ayan, pwede mo rin siya liitan kung gusto mo. Pwede rin patabingi. Pwede mo siya kahit anong style yung gusto mo. Ayan. Ito lang yung ayoko dito minsan kapag nakiklik ko siya. Lumiliit siya na parang ewan. So, in-ex ko na lang pagkaganyan. Tapos, nagdo-duplicate na lang ulit ako ng isa pa. Bago, halimbawa, gusto mo iba-iba yung kulay niya. Ito, click mo lang tong color, then black. Tapos, yung stroke color niya. Ayan, bago gusto mo ibahin. Ayan na siya, naiba na siya. Tapos, ibahin mo rin yung font niya. Then, yung color. Ibahin natin. Or, kapalan mo, ganyan. Dadagdagan mo lang yung amount. Tapos, pag gusto mo ibahin yung yan, ganyan. Ito naman yung gusto ko. Ayan. Ibahin mo lang siya. Depende sa kung anong gusto mo. Kulay na i-background. Ayan, ganyan na siya. Tapos, pag naglalagay, i-check mo muna siyang ganyan. Tapos, pag maglalagay ako ng logo ko, since meron na ako dito sa akin, na logo ko ng TikTok ko, pasensya na kayo, maraming pictures kasi hinahanap ko yung natatabunan na siya sa dami kasi nang ginawa ko. So, ayan. Nalagay ko lang siya dyan. Then, dito, kung gusto mong maliit or malaki, ikaw na bahala dun. Mamimili ka naman dito kung anong ano ba naman yan. Sorry guys, may langgam kasi. Ito. Bigyan tayo dito ng sticker. Bigyan tayo ulit. Tapos punta lang tayo sa recent kung meron na tayong mga recent na na-search na. So, ayan. Pwede mo ilagay, pwede mo palakihin yan, pwede mo paliitin, slab lang yan. Kung ano gusto mo, ayan. Then, check mo lang siya ulit. Then, add sticker again kung anong gusto mo naman na ilagay. Ayan, TikTok. TikTok na nalagay natin. Ayan, so, ganyan lang siya kadali. Then, kung gusto mo na siyang ilagay sa YouTube mo na content na in-upload mo tapos wala ka pang thumbnail, click mo lang to. Then, masasave na siya sa gallery mo. So, punta tayo dito sa YouTube. Sa YouTube Studio. So, yung kasing ito yun. Ayan yung last na nilagyan ko ng thumbnail ko na content ko. So, kiklik mo lang tong lapis na yan. So, lalabas yan dyan. And then, meron ulit lapis dito. Kiklik mo lang siya. Then, image. So, ayan. PixArt. Andito na siya. Kung halimbawa hindi mo siya makita dyan,
kasi na screenshot mo siya or nalagay mo siya sa ibang files mo, click mo lang kung saan mo siya hanapin dyan. Ayan, nalabas naman yan dyan. Tapos pag nasa PicsArt siya, click natin yung PicsArt, then select. So, ayan na siya. Ayan. Isi-save na lang natin siya. Then yan. Antay natin mag-edit save. So, ito na tayo. Ayan. Ito na siya. Ayan na siya. Ayan na siya. So, punta tayo sa YouTube natin. Yung double check ko kasi yung ayan. So, ito na siya. Lumabas na siya. So, videos natin. Ayan. Nag-save na siya. So, ganun lang guys. Ganun lang siya kadaling ilagay sa thumbnail natin sa YouTube. So, ngayon, kapag gusto mo i-edit or palitan yung thumbnail mo, pwede naman siya anytime na gusto mo siyang palitan. Basta, make sure lang na meron ka ng mga ganyang mga logos mo sa PicsArt mo. Para mas maganda at mas marami yung may lagay mo. 'Di ba? So, ganyan pa lang ako nag-i-start gumawa ng content ko kasi nga bago pa lang. So, sa mga gusto rin na maglagay ng thumbnail sa YouTube content nila, panoorin nyo lang po to and sana nakatulong to sa inyo kasi sa mga nagsisimula pa lang na gumagawa ng YouTube channel nila, ganito lang din po siguro yung pag-i-start na nyo sa paggagawa nyo ng thumbnail nyo sa YouTube kasi kahit ako medyo natagalan ako until now, actually medyo nahirapan pa ako kasi nga hindi ko pa masyadong gamay, tsaka meron kasi nga akong mga napipindot na minsan hindi na cover ng free ng PicsArt. So, kailangan ko talagang i-on yung data ko na para magamit ko yung mga online na emojis and logos na gusto kong ilagay dun sa thumbnail ko. So, wala namang problema sa meron mga wifi to, pero pagka kasi wala kayong wifi, limited lang kasi yung mga pwede nyong gamitin dyan eh. So, kayo nang bahala na maglagay kung ano yung gusto nyo, kung ano lang yung gusto nyo ilagay na logo or picture nyo. Basta edit nyo lang siya kung feeling nyo naman okay na sa paningin nyo. Kasi mas maganda, mas marami kasing ganyan. Kasi mas pansinin kasi siya sa viewers. So, sana guys, natulungan ko kayo dito sa simpleng screen record natin nung thumbnail tutorial natin. So, don't forget to subscribe, then like, hit notification bell para sa mga susunod pa natin na vlog. Okay, thank you!